kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! This is MBC Media Group Radyo Natin Nationwide in Naga City 89.5 DZDR Radyo Natin FM Naga, a proud member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Pare, dito tayo magsimula mabukay. Malapit sa mga tore. Sige, bilisan na natin. Hep, alam nyo bang bawal ang gagawin ninyo? Bakit bawal? Sino ka ba? Ako si Linoy. Ayon sa RA 11361 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, bawal ang pagtatanim, paghukay o pagsasagawa ng anumang konstruksyon malapit sa tore ng kuryente. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Ang sino mang mapapatunayang lumabag sa batas ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 5 taon, pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 piso. Huwag gawin ang bawal. I-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanoy ka! Tanoy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Magandang araw, Giranay, mga kaibigan, mga kapamilya, mga mariko at mga parikoys na nakikinig sa atin ngayon sa ating radio frequency 89.5 FM at sa lahat po ng nanonood sa ating live coverage sa ating FB page na Radyo Natin 89.5 Naga at ang mga nakastream or nakikinig sa streaming natin sa Radyo Natin FM
fm.com/naga. Magandang araw po at liwat. Ito po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga job interview, kung saan po sa tuya pong pigkakaulay ang mga aplikanteng kandidato para sa maabot na May 12, 2025 national and local election. Ako po ang inyong likod, si Mama Jana, at makakasama ko po ang isa sa mga aplikante natin all the way from Pili, Camarines Sur via phone patch. Ano po, dahil alam naman nating busy na po talaga sila. Dahil official na napuuna na ang campaign period para po sa ating mga nag-aaspirar para sa posisyon sa lokal na gobyerno. Kaya ngayon, makakapanayan ko po via phone patch si Vice Mayor Francis Belen ng Pili, Camarines Sur. Magandang araw po, sir. Sir, check lang po natin ang ating sound. Parang mahina po. Sir, check lang po natin ang ating sound. Parang mahina po. Hold on po. Let's check. Sige daw po. Magandang araw, sir. Sir, dahil ikaw po ay meron na ba? Okay na po? sa ngunyan po, ikaw po sir, dahil ikaw po ay sa ngunyan po, ano po, ikaw po ang aplikante bilang sa posisyon po bilang mayor po, di ba? Tama po ba? Sir Francis, madali lang po ha. Medyo nagluya ang Sir Francis, madali lang po ha. Medyo ayusin natin para nagluya ang samuyang sound. Teka lang po, ayusin natin para marinig ng ating mga nagdadangog ngunyan, asin nagdadalan. Ayan, ang sa imo pong boses. Teka lang, let's check. Ayan. Sir, baka gusto mo pong batiin muna ang iyong mga constituentes dahil alam ko po ngayon, kasalukuyan po kayong nag-iikot, di po ba? Sa parting zona sa hill, nag-house to house campaign. So ngayon po, Ayan, naayos na namin ang sa ating sound, sir. Loud and clear ka na po ngayon. Ayan, so ngayon po, nag-house to house campaign na po kayo. Ayan, nasaan po ba ang grupo niya na, Sir Francis? Dito po kami sa area ng San Jose, Barangay San Jose, kasi ito po ay hindi po ang sakuyang barangay, kadiring barangay ko, kaya pikaulay ko po ang sakuyang mga pagkiriba na hindi po kami mag-inot na mag-ikot sa sakuyang barangay. Ayan. Sir, dahil ito po ay job interview sa aming programa, nais po namin sanang mas makilala kung sino po ba si Francis Belen. Please tell us about yourself. Brief profile po, sir. Yes po. Si Francis Belen po, nagpuon bilang sarong hubi na servidor kang Banwa na Pili way back 2002. Nagpuon po ako bilang sarong SK chairman ganing sa Muyang Barangay sa San Jose, and nagiging po akong SK Provincial Federation President ng Bilog na Camarines Sur, and at the same time po nagtutupo ako to as ex-officio board member. Sa loob po ng 5 taon, that's 2002 to 2007. Pag 2007 po, right after kan sa kuyang term as SK Provincial Federation President,
Lawag naman po ako as municipal councilor. Naka-3 terms po ako bilang municipal councilor from 2007 to 2016. And kang 2017, nagi po akong head kang tarong opisina po sa lokal na gobyerno ng Pili. Itong hinapot po na Office of Community Affairs and Development. And naging acting head din ako sa concurrent capacity kang Pili Tourism, Cultural Arts and Sports Office kang LGU Pili. And ako din po ang pinakainot na naging Local Youth Development Officer yan sa Muyang Banwaan. Pag 2019 po, nagbalik naman po akong punsyal kang sa Muyang Banwaan, nakatap na chair ko Kitakayan. And kang last 2022 election, naging na po akong Vice Mayor hanggang sa kunya na Presidente. Nag-graduate po ako sa University of Nueva Cáceres, sa kursong BSPA Economics. And nagkagawa din po ako ng degree sa University of Makati for the degree on the Developmental Management in Governance kang 2011. So, sa presente po, iguan na po akong taga-Pili man din po siya, si Mara. Nagkaroon pong online interview and may tulo na po kami. Profile ng ating aplikante na ayan. So ayan ang brief profile ng ating aplikante na si Sir Francis Belen. Sir, alam ko po nandyan na kayo sa mundo ng politika ever since, dahil nagpuon nga po kayo, sabi nyo, bilang sa SK pero ngayon po na kayo po ay nagkakandidato bilang mayor para sa Pili, Camarines Sur. Ano po ang nag-udyok sa'yo para kumandidato po sa posisyon na yan? Sa kuya po kayang nahihiling po sa Muyang Banwaan, may mga dapat po kaming pakarayon na mga tibuon na lalong mapauswagan sa Muyang Banwaan, lalong mahihiling ang Pili bilang sa rong progresiving lugar. Kaya po, ang sa kuya pong mga plataforma, nakasentro po siya sa pagparambong ng ekonomiya, infrastructure development, agrikultura, pati po itong programa sa edukasyon, sa salud, kang mga namamanwaan, asin sa silad na pag-goberna. So, yun po yung nahihiling ka na kaipuhan nangaling pong madarata ang Banwaan ng Pili sa inaapon na bagong lagawan ng Banwaan. Ano po ba, Sir Francis, ang nakikita mong top priority na dapat pong bigyang doon o bigyan din po kung kayo po ay palarin na mahalal po ngayong May 12, 2025 election? Ano po ba ang top concern na dapat po agarang masagutan? Yes po, pati na po ini sa kuya pong pag-ikot at yung pagkonsulta sa kuya pong nakasakupan. Hindi po talaga ang sa indang pika-agrangay kasi pikahagad ng solusyon kasi bagat. Primero po dyan, top of the concern po para sa Pili, yung mga mayor na tinampo po sa Muyang Banwaan. Iko po kaya kaming tulong mayor na tinampo, pasiring po ini sa mga upland barangays, and ini din po ang Garo Gateway, pasiring po naman sa Muyang mga farms, kang Marauma, nagtatanong nyamo, and pasiring din po ini sa mga potential tourism destination ng Banwaan. And iko din pong tinampo na nagbiling duman po sa mayor na mga institution na yaon po sa Banwaan ng Pili. Pero ang condition kan tinampo, nakakapanglugo po dahil halos dekada na po ini na kung saan kadatong na pong nabuwis ng buhay, nagkakausap po ini ng grabing delay, lalo na po sa mga nagkaklase. Minsan, pag may emerhensya, grabe po ang
perwisyo kaini sa mga namamanwa. Kaya number 1 po talaga sa priority na solusyonan yung problema sa tinampo. Paano ito po nagigibuhon? Primero, outsourcing. So, pagkita na po ang alkalde, idudulog na po ini sa mga nakakatakas na kung pwede mapunduhan. Panduwa, huwag po akong inisip nitong katuwang program, nagkaroon po siya bayanihan concept. Ang gigibuhon ta po, kahali po sa pundo kang sa Buyang Banwaan, kami ang ma-procure ng mga supply. Naputol po And sa we will... tuwang niya, pero i-reconnect po na. Ayan. Naputol po ang sa tuyang linya pero i-reconnect po natin. Ano po? Ganyan talaga kapag live. Kung anything goes po. Ayan. Ayan. Hello, Sir Francis? Ayan, naputol po ang ating linya. But anyway, sige po, sir. Ipadagos niyo po yung tigsasabi niyo po. Itong solusyon para sa agranay na tinampo, pagpakaray ng tinampo sa Banwaan. Sabi ko may duwang solusyon po kita dyan. It's through outsourcing. Sabihin po, we will have our national agencies na kung pwede mapunduhan ini, pwede po sa Department of Agriculture kasi pasok siya sa Farm to Market Road, pwede naman po siya sa Department of Tourism dahil pasok din po siya sa road linking, doon naman po sa mga tourism sites, o kaya sa Department of Trade and Industry kasi may mga iba-ibang industriya po kasi ring na agihan po kaya ini tinampong ini. Pwede din po sa mga senador o kaya po sa po yan congressman. Panduwa po, ang pwede pong paging gituon ta kaniyo is by way of itong laro bayanihan concept, puduntaning katuwang program. Ang gigibuhon ta po, ali po sa pundok ng lokal na gobyerno, kita na ang ma-procure ng mga materyales. We will also tap, kasi bayanihan po siya, we will also tap our private entities, mga stakeholders, baka pwede kitang pasudloon ng mga ekipahe para po sa pagpaayos kay din tinampong ini. Ang counterpart naman po kang barangay is yung labor force kung anong ta naman po sa barangay. Ang kagayunan po kay niyong konseptong ini, makakatipid po kita sa gastos ng pagpaayos kang tinampo. And sa pagmatik ko, mas papalaba ta itong average kang maayos na tinampo. Kasi igwang inaabot po na sharing of responsibility and resources. So, natatapta ang mga iba-ibang. Sir Francis, Hello po, Sir Francis. Ayan. Yes, opo. sir, ito yan. Nawawala po ang... Iba-ibang stakeholders. So, Sir, medyo yan. Nawawala-wala po ang sa imong linya. Okay po. Yun, yung pagdating po yan sa infrastructure natin. Pagdating naman po sa ikalawang priority concern na nire-raise ng aming mga kababayan is patungkol po sa salud. Kaya nga po, sabi ko, kung pwede, ako na din ang pili ng sa hospital. So, po tayo na po na po yung i-offer natin as equity sa possible na pwede pumasok sa funding para po Sir Francis, medyo may interception sa ating linya. Sir Francis, medyo parang may interception sa ating linya. Nawawala ka po sa signal. Sir Francis, hello. Sir, yaong ka pa po? Sige po. Sir Francis, hello. Ayusin natin ang linya. Si Sir na ako po ang tatawag. Sige po, sige sir.
para mas mapakinggan natin. Ayan. Ayusin natin ang linya. Si Sir na ang tatawag sa ating istasyon para mas mapakinggan natin. Ano po? Ito po kasi ay parte ng pagkilala natin sa ating mga aplikanteng kandidato. Ano po? Para mas makilala natin. Ayan na. Nasa linya po Giraray si Sir Francis Belen, ang satuya pong aplikante para sa posisyon as mayor ng Pili Camarines Sur. Sir Francis. Yes po, dun po sa pangalawang concern patungkol po sa health care system ng aming bayan, nasa plano po natin na i-consider na baka pwede na tayo magpatayo din ng sariling ospital sa bayan ng Pili para at least ma-extend natin yung services sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga mahihirap. Pangalawa, we will make available yung mga pangunahing gamot, lalo na po dun sa may mga severe cases na mga kababayan po natin na may mga sakit sa lahat ng ating mga RHUs, kasi may 3 po kaming RHU strategically situated. Yung RHU 1 sa poblacion area, yung RHU 2 naman po nasa may north area, and yung RHU 3 naman ay nandoon po sa mountain area. Hindi lang po yung gamot ang sisiguraduhin natin na available po sa mga RH yung centers na ito, kundi po yung facility na meron dapat po na nakastandby na ambulance para po kung merong mga emergency cases, madali na po ma-respondehan yung mga kababayan natin na nandoon po sa area ngayon. Pagdating naman po sa programa sa edukasyon, ang ating pong isinusulong ay yung scholarship program, advanced scholarship program sa bayan ng Pili, kasi though kami ay tinaguri ang first class municipality pero wala kaming scholarship program para sa mga indigent and deserving students namin. So sabi ko, para matulungan natin yung mga kabataan na sigurado makapagtapos sa kanilang pag-aaral, we will relaunch the scholarship program para po matulungan sila na makapagtapos sa pag-aaral. Kasi naniniwala po tayo na siyempre pa nakapagtapos sila ng pag-aaral, ito din yung magbubukas ng maraming oportunidad sa kanila, lalo na po sa pagkakaroon ng hanap buhay. And ang pangatlo naman po is sa sektor ng agrikultura. Ang nasa plano po natin ay maglagak ng tinatawag na Agricultural Support Fund. Ang purpose po nito ay bibili po tayo ng mga modernong kagamitan na ating pong ipapamahagi sa ating pong mga farmers, kasi talagang mahirap po ngayon ang kalagayan ng ating mga farmers. Medyo lugi sa pagsasaka dahil po mahal na po ngayon ang mga inputs. So isa sa pwedeng maitulong po natin is at least ma-modernize, ma-mechanize yung pagsasaka nila. And yung matitira po sa agri-support funds natin, ang plano po natin ay para po bang bibilhin natin yung mga produce nila. Halimbawa, yung palay, bibili natin yun kasi gagawin natin yun na bigas, and ito na yung gagamitin natin in case sa LGU kailangan ng feeding program, meron na tayong na bigas na binili natin po sa ating mga pobreng magsasaka. Meron na din tayong standby na bigas para sa pag-clean up drive, yung nagrarabos, at kung may kalamidad, meron na tayo pong nakaredy na bigas na kinuha lang din natin sa ating mga magsasaka. So ito po ang mga ilan sa top priority na programa at proyekto na atin po isusulong, na kung saan po ay binase natin sa konsultasyon
sa ating po mga kababayan habang po tayo ay nag-iikot. Sir Francis, dahil po tayo ay nagse-celebrate pa rin ng Women's Month sa buwan ng Marso, bukod po sa mga nabanggit mong mga proyekto, mga programa po, ano po sa palagay mo ang maaaring maibigay na programa para sa mga kababaihan po natin, lalo na po yung mga stay at home na mga nanay o yung mga wala pong trabaho? Actually po, kami po ay taon-taon merong 28 billion budget na nasa tinatawag na Gender and Development Fund, yung tinatawag na GAD Fund. Kaya po, ako po, ang plano ko ay program natin ito, i-prioritize natin to para sa akin po mas dapat bigyang tuon yung pagbibigay ng capitalization sa mga nanay para po magkaroon sila ng mga negosyo, maliit na negosyo man po yan, para po magamit nila sa dagdag kita. Though meron naman po kaming maraming naka-line up na mga tinatawag na yes po. Ang pinakamaigi hindi lang yung training. Kasi after the training, sometimes sa 100 na nag-training, siguro po mga 10 lang dyan po ang nag-ina-apply yung na-train na nakuha nilang training. Kasi po ang talagang problema po, wala silang pang jump start yung kapital para po ipursige yung negosyo na naiisip nila. So para po sa akin, mas i-divert natin na mas pangailangan po ng nanay. Pag nabigyan natin po yan ng yung tamang tinatawag na kapital, sa tingin ko po, ito yung direktang tulong na may impact po talaga kasi talaga magiging sustainable. Saka po dito sa Pili, ngayong term ko po, naipasara namin po yung adaptation ng tinatawag na Solo Parent Act. Kaya yung mga kababaihan namin na solo na lang sa buhay, nagre-receive na po sila ng parang cash incentive on a quarterly basis, tulong po para sa kanila. And meron din po kaming nakahandang mga nutrition program para po sa mga nanay na kung saan binabantayan po natin yung kalusugan nila. Kasi alam naman po natin ang nanay, araw-araw po yan nakasabak. Sila yung taga-asikaso sa lahat, lalo na po sa bahay. Taga-asikaso ng anak, ng mga gawain sa bahay, halos lahat sila. Imagine natin pag ang nanay nagkasakit, anong itsura or ang magiging kalagayan ng bahay pag talagang nagkaroon ng sakit ang mga nanay. Kaya binabantayan po natin yung nutrition ng ating mga nanay. Ayan. Sa larangan naman po ng ating mga senior citizens, Sir Francis, ano naman po ang mga aktibidad o kaya po programa na nakaredy po na ilaanin do para sa kanila? Yes, natutuwa din po kami na at least po bilang term ko as Vice Mayor, naipasa na din po natin yung tinatawag na incentive program sa mga senior citizen. Sila po, pag nag-birthday sila, edad 80 pataas, taon-taon may nare-receive po sila na 2,500. Simula 80, dire-diretso po hanggang edad na 100,000. Ang purpose po namin dito, at least sabi namin, habang kaya pa ng mga matatanda, malakas pa sila, ibigay na natin yung para sa kanila. Hindi na natin hihintay na yung pag-abot ng 100, baka nakaratay na yung mga senior natin, mga lola. So ang purpose namin talaga po dito is para magamit ng mga senior natin, pambili ng gamot, sa maintenance nila, o kaya po pambili ng gatas para po sa nutrition nila, para siguradong aabot po sila doon sa edad na 100. Kasi meron silang makukuha from our DSWD na yung Centennial Incentive, cash incentive. So kami, yung version namin dito sa LGU is edad 80 pa lang, nakakakuha na po sila ng tulong sa ating lokal na gobyerno. Aside from that po,
ang lahat po na BASCA, yung tinatawag nating na BASCA Association, nagbibigay po kami ng aid. Meron po kaming malaking assistance sila na nakabase sa populasyon ng mga seniors. Saan ba ito po ginagamit? So sila po ang mayroong independence kung anong mga programs, yung mga naisip nila naman na programs na para sa senior nila, mga members nila, merong ayuda na binigay po ang aming local government unit sa lahat ng barangay. Kasi kada barangay po may mga organized tayo ng mga senior citizen association. So may assistance po kami dyan. And isa pa, sabi ko, pwede tayo po mag-offer ng libreng pasini sa mga senior citizen para naman malibang po sila. Kasama yung kung buhay pa po si lolo, si lola, o magkasama po silang manonood ng sine. Ano po? Ayan. Hello, sir. Ayan, akala ko po naputol ang ating linya. Sir, bukod naman po sa scholarships at yung mga paliga, ano po, yung mga basketball games, ano pa po ang mga programa naman para sa ating mga kabataan, ano po, sa ating mga jóvenes, na para po mas ma-develop naman ang sa indang talent at sa kanilang kakayahan, lalo na po ngayong bakasyon. Opo, actually, isa sa iniisip ko na ipatayo na facility, yung tinatawag na sentro ng paghubog. Para siyang isang youth and sports center siya, yung gitna sports area. Kasi yung present sports facility kasi namin dito, naka-attach siya sa opisina ng lokal na gobyerno. Kaya pag gusto maglaro ng mga youth, bawal kasi may office hour. Minsan, nagiging parking area ng mga ambulansya. So sabi ko dapat nakahiwalay para all throughout the day na walang ginagawa yung mga kabataan, nandun lang sila, imbes tatambay sila or mahihikayat ng mga barkada sa mga ibang bagay, doon na sila pwedeng tumambay sa ating facility. Pwede nilang ma-develop yung kanilang mga skills sa sports. And sa halimbawa sa taas na floor or sa side ng ating facility, meron siyang ito pa rin na room na doon naman natin uhubugin yung mga talent nila. Libre, halimbawa po yung may mga talent sa pagsayaw, pwede sila po doon libre na mag-training. Mayroon na siya pong mga salamin para siyang studio. And yung mga gustong ma-develop yung kumanta, we will provide free vocal coach para po matulungan sila. And sa other room naman po, meron naman po siya yung para sa mga skills and development training para sa mga kabataan. Kasi lagi ko po itong sinasabi sa kabataan, dahil sa panahon ngayon, hindi sapat yung nakapag-graduate lang tayo. Dapat may other skills tayo na atin para maging edge natin sa iba. Kasi lahat naman po naghihinguan na makapagtapos. Ang problema, ang mga kumpanya na nag-hire ngayon sa trabaho, mas kinukuha nila yung best individual na maraming asset, hindi lang talaga nakapagtapos. So we will provide free test training para ma-train po sila ng mga iba-ibang skill. So para ito siyang pong facility building na may iba-iba pong function hall na kung saan po nahuhubog yung mga talento and skill ng mga kabataan. Ayan. So ngayon po, Sir Francis, kung sakali naman po na kayo ay palarin na ma-hire ngayong May 12, 2025 bilang mayor ng Pili, Camarines Sur, ano po ang sa tingin nyo ang mga pagbabago o maaaring nabago niya na po sa loob po ng sa iyong isang termino o 3 taon na ikaw po mismo ang nag-push na mangyari? Ang akin lang yung sistema sa munisipyo, lalo na po pag may mga humihingi ng tulong, gusto natin yung dapat mabilis yung pagproseso,
at dapat pantay-pantay, hindi tayo dapat pumipili. Lalo na ngayon, election period, parang ang dating po pag hindi aliado, hindi napagbibigyan o hindi natutulungan. Sa akin po, tayo ay magtutulong at magbibigay ng serbisyo na pantay-pantay. Wala po tayo dapat kinikilingan. Kaya nga po, nung ako po ay naging acting mayor at ngayon po ay vice mayor, ay meron ako yung programang tinatawag na Katuwang Help Desk. So yung mga hinihingi po ng tulong, halimbawa po sa medical assistance, hospitalization assistance, educational assistance, shelter assistance, livelihood assistance, doon namin po pinoproseso. Yung ibang mga requirements na alam namin na hindi naman na kailangan pa, nakakapagpabigat pa, inalis na po namin yun. And we see to it na immediately po nakukuha agad yung tulong. Hindi po kagaya ngayon, inaabot ilang buwan, 2 buwan, 3 buwan. And minsan, umaasa yung iba na matutulungan, wala naman dumating na tulong kasi naalis sa listahan ng beneficiary. So sa atin po, para sa lahat po yan. And we always make sure na ina-announce natin kung ano yung mga programang, halimbawa po mga tulong na pwedeng ma-access, ma-avail ng mga mamamayan natin. Ayan. So, Sir Francis, bilang huling katanungan po namin sa ating programa, ano po, mensahe mo na rin po sa lahat ng nakikinig at mamamayan po dyan sa Pili, Camarines Sur. Sir Francis, taano ika ang dapat ma-hire sa darating na May 12, 2025 bilang mayor ng Pili, Camarines Sur? Taano taika Francis Belen? Ano man po tadae, araman po kang sakapili na si Francis Belen po, bukod sa tuya pong credentials na nag-susupport kan sa itong kakayahan na pamayuhan ang banwaan, igwa din po kita ning halawig na eksperyensya na po sa serbisyo publiko. As in, ang pinaka-importante po sa kabos, siyempre po, kung kita po papaladon bilang alkalde, ikuha na po kitang mga kalatag na konkretong plano na dapat kibuhon. As in, ang sususugon ta po itong mga proyekto as in programa na sabi ko nga ni po Subago, makakataong kasimbagan as in solusyon sa haloy na pong pag-agrangay kang sa tuyang mga namamanwaan. Ayan, at nadangog ta po ang kasimbagan sa satong katanungan o sa satong kahaputan na kung taano si Sir Francis Belen ang maaari nyo pong ma-hire para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Maraming salamat po sa iyong oras at panahon, Sir Francis, sa panayam po namin, sa pagbibigay mo po ng pagkakataon na ika po ay samuyang makapanayam sa aming programa at sa aming istasyon. Salamat po. Maraming salamat. Thank you, sir, and God bless po. Yan po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin naga job interview, kung saan po sa tuya pong nai-interview ang sa tuyang mga nag-aaspirar na aplikanteng kandidato sa manlain-lain na posisyon de gobyerno para po sa maabot na May 12, 2025 national and local elections. Ito po ang Taano Ika, the radyo natin naga job interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat po at magandang araw. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 18